So, ito na guys, yung shampoo nila, ayan. Tsaka yung treats nila, ayan, treats. Ayan. So, tsaka ito yung ano sa liig ni Yuki. Tsaka ito yung bed nila. Ayan. So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video guys, excited ako nito guys kasi itong unboxing ngayon sa Lazada, which is first time ko pong bumili ng mga gamit sa pets. So since na pamahal sa akin yung pets namin ngayon, which is si Neso at saka si Yuki. So ito yung binili ko sa kanila. First time ko pong umorder through online po. Yan. So, tulungan niyo akong mag-unboxing guys. Ito na guys. Ito na siya. So, buksan na natin kasi super excited ako. Hopefully, walang damage kasi first time po ako umorder sa gamit sa mga pets sa Lazada. So, wow! Itong masira or kulang. Kasi ang hirap talaga sa uli o yung sa processing sa pagsasauli ng change ng item. So, ayun, buksan natin guys. Napatagalin. Ayun, narinig niyo parang bell. Ano to ni Yuki? Wala kasi yung necklace si Yuki. So, para masanay siya. Ito na guys. Wow! So, ito yung higaan nila guys. Ito yung higaan nila. Higaan ng dalawang pets, which is medium size to guys. At ito. Ayan, ito small ata. Ito kasi ito yung kay Yuki. So, para mag-circle siya ganito, iwan ko lang kung hindi ito sisirain ni Yuki. Kasi merong ganito. Wow! And then, ito yung kay Miso. Ganun ko muna natin. Hindi na sa loob yung yan. Rilain siya. Ito lang pala siya. And then, ito yung ano na Yuki. Nasa liit na. So, may ma-adjust siya. So, ito yung purpose ko na mayroon siyang bell kasi para malaman ko kung saan si Yuki. Kasi si Yuki, malikot kasi si Yuki. Wow! Susuot. So, baka dito sa kanya. Sa ibang color yung kulay. Pero blue lahat yung binigay sa akin. So, okay na lang. Hindi maliit lang ito. Tsaka mura lang din yan. 6 ata to 6. Kaya pala masyado siyang maliit. So next naman is sa test ko rin ito guys. Buksan ko. So good naman kasi walang damage. So ang problema ko lang sa ganito na bed, if hindi ba kagat-kagatin ng test ko. Kaya pala ang mura niya kasi ganito yung ano niya, itsura. Ano guys? Ano to guys?
shampoo nila at saka yung treats. Saka ang mura lang ng treats nila. Tingnan natin kung ano mura. Makalaki. Ay, ganito pala talaga siya. Wow! Yung mga treats nila. Sasabay ko yung shampoo nila. Ayan, malaki kasi yung binili ko dito guys. Mahal siya. Napakamahal. Sa online, which is 100 plus lang. Ayan. Wow! Malaki na siya. So, buksan ko muna. Excited ko. Kasi hindi ko po sila naligo kasi hinintay ko to. Ayan. Hinintay ko kasi. Baliktad ko na. So, hello guys, ito yung continuation ko sa unboxing ko sa regarding sa gamit ng pet. So, yung si Niso in-order ko to last February 2. So, 2023, which is mga gamit ko nila guys. So, tulungan nyo akong mag-unboxing guys. Mga deliveries ngayon, which is nagka-problema sa delivery, which is matagal siyang nakastock, which is ang lapit lang ng ano nila, warehouse nila, which is siguro mga 20 minutes lang is makarating na sila dito sa amin. So, ganun katagal yung ano nila, delivery nila, tapos nakastock lang sa ano nila. Hindi kagaya dati na pag ganito talaga, so i-deliver agad. Ngayon, abutan pa ng 1 week or so 2 days, ganyan. Kakaiba ngayon, yung delivery ngayon. So, na-miss ko talaga yung partnership na nasala before, which is Let's Philippines. So, delivery talaga ng sealer. Ang ganda din kasi din ng pina. Ayan. So, ito na guys. Ayan, dandahan ko lang kay baka masira. Higaan ito ng ano ko, ng mga doggy ko. Kasi sa labas ko na sila nilalagay guys. Hindi na dito sa loob kasi madumi na dito sa loob at saka mabaho. Kaya nag-decide ako na guys sa labas. So, ito na guys. Wow! So, ito yung large guys. Ayan. Yun, small at saka medium na. So, ganito na parang pala kasi malaki na silang dalawa. Si Yuki at saka si Miso. And then, bumili din ako ng kits nila guys. Ito siya. Made ito guys. Ito, yan. Kits na ito. Wow! Which is mas mura talaga sa online. Kumpare talaga kung binibili mo lang siya dito sa mga tindahan. So, dalawa to. Ito ata parang 5 ano to siya eh. 5 layer ng meat. At saka ito parang 2 layer. Kalimutan ko ano to. Ayan. Ito dalawa to guys. So, this is all for today for my unboxing for my pet guys. Thank you so much for your support and for watching my video. Thank you for watching. Subscribe, like, and comments in my YouTube channel. Bye-bye!